Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Breaking news mga pre, Genesis Azucal Cervania talo kay Andres Cortez via KO. Nangyari ang laban kanina lang, undercard ng labang Franco versus Moloney. Galing sa 18 buwang walang laban itong si Cervania mga pre, habang si Cortez ay kakalaban lang noong Mayo. Tila may kunting kalawang pa talaga si Cervania, matagal ding walang laban. Bit-bit ni Cervania sa laban, ang record na 34 wins, 2 losses, 16 dito via knockout. Habang si Cortez ay may undefeated record na 14 wins, 0 loss, 7 via knockout. Sa laban nila kanina na ginanap sa Amerika, under ng Top Rank promotion, maganda naman ang naging palitan sa mga unang minuto mga pre. Pero sa huling 10 segundo sa unang round, natamaan sa kaliwang panga si Cervania gamit ang right hook at nasundan pa ng left hook. Bagsak si Cervania at di na ito nakatayo pa. Panalo si Cortez via KO at napanatili ang undefeated record nito. Habang may isang Pinoy pa din ang lumaban sa undercard ng Franco Moloney. Ang Pinoy, the Beast, na si Richard Pumikpik, natalo din via unanimous decision. Kontra sa undefeated Puerto Rican American na si Abraham Nova. May record itong Pinoy mga pre na 22 wins, 11 losses, 2 draws, 7 via knockout. Habang 19 wins, 0 loss, 14 via KO ang kalaban. Abangan ang susunod pang mga boxing updates sa channel ko. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.